O eto nga po, ang unang um, tatalakayin natin, mga kababayan. Payag ba kayo dito? Ayan. Mayor Go, o Mayor Guo ipapain versus utak ng scam hub. O, inalok na state witness si Mayor Go, mga kababayan. No? para, maging witness siya kung ano yung mga nangyayari doon sa loob ng Pogo para patunayan niya na oo, may mga ganitong mga scam na mga pangyayari dito. Versus doon sa, kumbaga siya eh, kasama doon sa mga makukulong. So alukin ka namin. Total eh, ikaw madaming nalalaman dyan. Ituro mo lahat. Nako, madaming malilintikan ho dito mga kababayan. Baka po yung sinasabi ni Senadora Risa Ontiveros na alam mo, yung si Duterte, eh, ano yan eh, protector yan ng Pogo o kung sino man ang pinoprotektahan ni eh, dating Pangulong Duterte. Eh, baka pati po ho, iyon, mga kababayan, ah uh, mapag-usapan at masabit ho. Di ho ba, mga kababayan? Ako ah, kung tatanungin nyo lang po ako, eh, agree ako dito, mga kababayan, na gawin siyang state witness para po mas malalim po yung mga makita mas malalim at mas mahalukay ho, mga kababayan, yung dapat at dapat nating malaman. Eh, unang-una lang na lang ho, mga kababayan. Kung talaga bang sila, eh, eh, padala ng China para mag-spy sa Pilipinas. Pangalawa, eh, kung bakit, um, naaprobahan yung mga ilegal, no, na naging legal na mga pogo at sino ang mga nasa likod nito. Yun po yung mga posible na mas malaman po natin mga kababayan. Pero kung sakali man ang nakikita ko dito siguro hindi din papayag tong si Mayor Alice Guoy eh, mga kababayan. Kasi yung mga taong mga nasa likod niya at yung mga taong mga kasosyo niya mga kababayan, eh mga big time din po eh. Mga big time din po, talagang hindi lang sa ibig sabihing big time lang. Talagang pwedeng tumegi ng tao kapag inilaglag ho sila, mga kababayan. Di ho ba? Ganun ho yun, mga bossing. So, paano yun? Eh ako, sa tingin ko, hindi papayag ito. Dahil mas malalaki yung mga taong nasa likod niya. Madami ang mangmasasagasaan masasagasaan niya. Pero kung pumayag, nako magandang ano 'yan, mga kababayan, magandang subaybayan ho 'yan. No? Makikita natin, malalaman natin kung sino-sino 'yung talagang mga nasa likod nito. Kung bakit um, sa loob ng anim na taon eh kumbaga walang halos investigasyon na nangyayari. Ngayon lang po pag-upo mga kababayan ng ating presidente Marcos. Although tumagal po ng higit isang taon, ano, syempre kailangan pang imbestigahan niya sa una, sa pag uh, sa mga unang araw, iimbestigahan, aaralin bago sumugod sa kanila. O. Kaya naman tumagal ng isang taon. Mga kababayan, pero job well done po sa gobyerno ng Pilipinas. Dahil nakikita po yung ganitong mga gawain sa loob ng Pogo. Meron palang mga prostitus may mga prostitution pala talaga diyan. Ano? May mga torture hub o labag sa mga kapapatampan pantao, mga bosing, Yun lang po ang pagpipiliin natin diyan, mga kababayan. Pag ni Mayor Guo, delicate ang kanyang uh, buhay diyan. No? Yung mga naging kasosyo niya eh talagang mga ano eh, mga big time po mga kababayan, yung mga kaso. No, pag tinanggap niya yan, win-win ang Pilipinas doon. Pero, lagay sa alanganin ng kanyang buhay diyan Pero kapag ka hindi tinanggap, maiintindihan natin yun. No? <laughs> Dahil nga po yung sinasabi natin na pwedeng ipatumba itong si Mayor Alice Guo. Eh baka sa, mga, sa Pilipinas pa lang po, may mga malalaking tao na posible na magpatumba dito, ah, mag-state witness ka, ibubuko mo kami, ha? Tumba ka ngayon. Kaya, kung sakali na hindi pumayag si Mayor Guo, mga kababayan, malamang sa alamang, yun yung kanyang dahilan. Walang imposible sa case ni Peguo, pag international request mangyayari yan kahit ayaw niya she must hmm. o di ho ba madami hong ma madami tayong susubaybayan dyan mga kababayan at mas lalong umiinit at lalong gumaganda itong kasong ginag itong investigasyon na ginagawa ni um, Senator Risa Ontiveros at Senador Win got yan po. Biruin mo, nag-umpisa sila sa nagumpisa nag-umpisa sila, nag sila sa pogo. Umabot sa punto na malaman nila kung ano talaga yung totoong pagkatao ni Mayor Alice Go, na isa pa lang Chinese. Di ho ba? Das yung mga DDS kontra kami diyan. Ayaw namin diyan. Labag sa karapatan ng pantao ni Alice Go yan. E bahala kayo sa buhay ninyo. Basta kami, ang gusto namin, E isandaan porsyento ang mga namamahala sa bawat syudad, sa bawat probinsya, sa bawat um, lugar ng Pilipinas, e eh, mga Pilipino po. Ma'am mamlin, Lynn Hirakawa, shout out po sa iyo, 109. Hello po sa lahat, Sir Mark. Hello din po sa inyo. Elisa Duhay Lungsod, shout out po sa inyo. Daniel Nelvida Tablang, Jason Sevilla, Elisa Duhay Lungsod. O yan, tama, Boss Mark. Baka dyan na siya itegi. Mm -hmm. May mga ituturo ho yan. Ma'am Maite sa shout out ho sa inyo. May mga maituturo at maituturo ho yan, mga kababayan. Pag pumayag yan, na maging state witness po, nako, madaming masasagasaan po yan. Pero, dapat, ang gawin din, no, ng gobyerno ng Pilipinas, isang daang porsyento, sa dalawang daang porsyento, bigyan nila, no, ng, kumbaga, security si Mayor Alice Go. Yung mapatunayan niya at maramdaman niya na, ah, ligtas ako dito kapag nagsalita ako. Pag pinagtuturo ko itong mga to, ligtas ako. No? Kasi um, nakasuporta sa akin ang gobyerno. O, ganon. Di ho ba? O, tumungo ho tayo sa pangalawa nating topic, mga kababayan. Nasaan ba yun? Ano ba dito? Oh. Ay, eto. Naku, Senator Amy Marcos. Kasi di ba merong binabanggit si Senadora Amy Marcos na parang merong 25 area na tinatarget na daw po ang mga Chino. No, eh, dyan nga pumapasok yung kung hypersonic missiles. Mga kababayan, nabanggit ni Senadora Amy Marcos yan.